Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. PNP, iginit na walang private army sa Pampanga. Banta sa mga lokal na opisyal, di raw naka-aalarma. 86 million pesos na halaga ng puslit na asukal, nasabat ng BOC Subic. Energy Regulatory Commission, Department of Energy, nabigong proteksyonan ang mga consumer ng Esfelabco ayon sa mga mambabatas. Turismo sa Central Luzon, umaarangkada na matapos maapektuhan ng pandemya ayon sa DOT Region 3. At tag-init, opisyal nang nagsimula ayon sa Pag-asa. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Asahan na raw ang mas mainit na panahon ngayong opisyal nang nagsimula ang dry season o tag-init ayon po yan sa Pag-asa. Posible umanong magtagal ito hanggang Mayo. Inaabisuhan naman po ang publiko na mag-ingat upang maiwasan ang mga sakit na pwedeng idulot ng sobrang init ng panahon gaya ng heat stroke. Dapat din daw na maging matipid sa paggamit ng tubig araw-araw. Walang private army sa Pampanga at wala rin umanong nakikitang matinding banta sa buhay ng mga local chief executive sa lalawigan. Ito po ang giniit ng Pampanga Provincial Police Office batay na rin sa kanilang isinagawang threat assessment. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Matapos ang karumal-dumal na pagpaslang kay Governor Ruel Degamo ng Negros Oriental, nagsimulang magsagawa ng threat assessment ang kapulisan sa iba't ibang panig ng bansa. Alinsunod ito sa atas ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pangunahin sa layunin ay ang pagbuwag ng mga private armies upang matiyak na hindi masusundan ang karahasan na nangyari sa naturang lalawigan. Dito sa Pampanga, sinabi ni Provincial Police Director Police Colonel Levi Hope Basilio sa pagpupulong kasama ang mga alkalde na walang presensya ng private army sa lalawigan. Sa ngayon po, wala tayo based on records, wala tayong identified PAGs or yung private armed groups or potential armed groups natin. Sa kabila nito, hindi umano matitiyak ng opisyal kung gaano kalala ang problema naman sa usapin ng loose firearms o mga baril na walang lisensya. Maglulunsad pa rin umano ng oplansita ang PNP bilang bahagi ng paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan election sa October 30. Doon sa mga loose firearms naman, extensive ang ating kampanya laban sa mga loose firearms, kaya nagkukonduct tayo ng mga checkpoints, random oplansita para at least ma-prevent natin yung mga taong nagdadala ng mga baril na wala namang lisensya. Ongoing pa umano ang threat assessment sa mga local leader dito sa Pampanga. Pero ayon kay Basilio, hindi nakaalarma ang bilang ng mga lugar sa lalawigan na may kinahaharap na problema sa peace and order. Sa ngayon po, ongoing pa. Actually, wala namang threat na nakikita natin. Pero ongoing pa rin yung ating assessment sa lahat ng mga local chief executives natin. Ayon naman kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., may kapangyarihan ng mga alkalde na kumuha ng security detail mula sa PNP kung mayroong pagbabanta sa kanilang kaligtasan. Tungkol po sa seguridad ninyo, lahat po ng pulis sa istasyon ninyo
is at your own disposal. With your power, with your authority vested by the Republic Act 6975, this is at your own disposal. Although may mga limitasyon tayo dyan, pero importante po yung kaligtasan ninyo. Kaya nyo pong immobilize tayo dyan with your PD para mapangalagaan na kayo. We cannot afford another Digamo case to happen in our area. So dapat sana po ngayon, napag-usapan na yan. Kung meron po kayo mga concern, ang permanente po kasing personnel na dapat magbigay ng seguridad ay galing po sa Police Security and Protection Group. Kung si Pampanga Mayor's League President at Apalit Mayor Jun Tetangco raw ang tatanungin, hindi dapat magpabaya ang mga gaya niyang lokal na opisyal pagdating sa usapin ng seguridad. Malaking bagay ho yung kinausap namin in-invite namin si ID at si PD na agad naman pinaunlakan yung invitation namin. Sinasabi ko dito sa mga mayors na kasama ho natin, alam mo natin may mga kalaban tayo, yung iba alam nila, wala namang kalaban, di ba? Walang kaaway, walang ano. Pero at least yung sense of security nila, dapat laging nandun ho yun . Sabi nga ho, gumawa ka na mabuti, may magagalit. Gumawa ka na hindi mabuti, lalong maraming magagalit. So, lahat ng move namin, alam namin yun. Since na-elect tayo, alam natin na nandun lagi yung threat naman ho . Kahit wala ho kaming kalaban, yung threat, meron pa rin ho dyan, meron, ano po. Opo. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nasabat ng Bureau of Customs o BOC Port of Subic nitong March 15 ang 30 20-footer containers ng misdeclared sugar na planong ipuslit sa loob ng bansa mula sa Hong Kong. Tinatayang ang puslit na sukal ay nagkakahalaga po ng nasa 86 million pesos. Naglabas umano ng pre-lodgement control orders ang BOC Port of Subic matapos makatanggap ng report mula sa Intelligence Group at Enforcement Group ukol sa containers na idineklarang naglalaman ng sleeper outsoles at styrene butadiene rubber matapos magkasa ng isang non-intrusive examination at physical examination. Nasa kote ang 15,648 bags ng refined sugar. Naglabas na ng Warrant of Seizure and Detention o WSD sa kargamento ang BOC dahil sa paglabag sa Joint Memorandum Order ng Sugar Regulatory Administration o SRA at BOC kaugnay ng Customs Modernization and Tariff Act. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kasabay ng pagluluwag ng mga travel restriction dahil sa COVID-19 pandemic, unti-unti na umanong nararamdaman ang pagbabalik sigla ng turismo sa Central Luzon ayon po sa Department of Tourism Region 3. Bagamat nagsisimula pa lamang ang taon, nakikita na umano ang pagtaas ng bilang ng mga turistang dumarating sa rehiyon at buong bansa. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. March 2020 nang ipatupad ang lockdown sa bansa dahil sa banta ng COVID-19 pandemic. Nalimitahan ang mga biyahe at nagkaroon ng mga restriksyon sa mga pumapasok na turista sa bansa. Bunsod nito matinding tinamaan ng pandemya ang tourism industry. Maraming tourism-related businesses gaya ng mga pasyalan, resort at mga entertainment establishment ang nagtigil operasyon. Nitong 2022, papunta na sa pandemic exit ang bansa. Nagkaroon na ng pagluwag sa mga travel restriction, kaya unti-unti na rin umanong umaarangkada ang industriya ng turismo sa Central Luzon at buong bansa. Malaki, no? In fact, it's even our president who noted that our way to recovery can be, how do we call this? Can be drumbeated or can be enriched, enhanced through tourism. So, malaki ang inaasahan ng government sa maitutulong ng turismo. Ayon kay Dr. Richard Dinos, ang Regional Director ng Department of Tourism Region 3, kung ikukumpara sa nakalipas na mga taon, malayo na ang agwat sa bilang ng tourist arrivals ngayon. Well, I think we are slowly picking up, no? Nakabangon in the sense that, of course, masyadong malayo, excuse me, ang figures, no, ng tourist arrival before at saka yung anong meron tayo ngayon. At sa usapin ng tourist arrivals, pasok umano ang Central Luzon sa may pinakamalaking datos. Sa third quarter ng taong 2022, nakapagtala ng 1.2 million turista sa rehiyon, habang ngayong January to March ng 2023, nasa higit 70,000 na ang tourist arrivals sa Central Luzon. To tell you frankly, I think in the national scope, no, Central Luzon belongs to the top 5. In fact, number 2 pa yata kung di ako nagkakamali in the latest statistic. Malaking bentahe umano ng gitnang Luzon ang pagkakaroon ng international na paliparan, ang Clark International Airport o CRK, na nagsilbing pinto para sa mga turista. Ayon kay Terry Flores, ang spokesperson ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation, malaking tulong ang pagbubukas ng bagong terminal ng CRK sa paglaki ng bilang ng mga pasahero kung saan marami ang mga turista. Bagamat hindi marami ang mga beach sa rehiyon, pangunahing atraksyon umano ng Central Luzon ang entertainment and hospitality industry rito. What brings about tourists is actually our giftedness, no? Both tangible and intangible. So in other words, what makes us visit is the innate environment that we have, yung ating hospitality, the way we accept them, and of course our giftedness both on nature and culture. Sa datos ng DOT, umabot sa 2.6 million ang international visitors nitong nakaraang taon sa bansa. At sa pagsisimula ng 2023 hanggang March 15, umabot na ito sa 1.1 million. Sinabi naman ni DOT Secretary Maria Cristina Frasco, 4.8 million ang target ngayong 2023. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isang turismo sa may pinakamalaking ambag sa ekonomiya ng bansa. Kaugnay nito, isa pong training program ay kinakasa ng Department of Tourism o DOT upang mas mapaganda ang serbisyo ng tourism stakeholders. Ang ilan sa mga itinuro sa programa ay ang 7 core values ng mga Pinoy. Ano-ano nga ba ang mga ito? Alamin natin sa report ni Liana Canilao. Sawadee sa Thailand, annyeonghaseyo sa South Korea, at irashaimase sa Japan. Ilan lamang ito sa mga pambungad na bati na nakatatak na tuwing bibisita sa mga nabanggit na bansa. At syempre, hindi magpapahuli ang mga Pinoy dyan. Mabuhay! Isa ang mabuting pagtanggap ng bisita sa mga kaugalian nating mga Pilipino na labis na kinagigiliwan ng mga turista, lokal man o dayuhan.
Bukod dito, marami pang ibang katangian ng mga Pinoy na hinahangaan ng buong mundo gaya na lamang ng 7 core values na isinusulong ngayon ng Department of Tourism o DOT sa kanilang Filipino Brand of Service Excellence Program. Ito ang pagiging malikhain, makatao, makakalikasan, makabansa, masayahin, may bayanihan at may pag-asa. This program of the Department of Tourism, which is coined as Filipino Brand of Service Excellence, is actually a branding kind of program that will create a niche for the Filipinos in general. So this is our way of introducing who we are, welcoming our guests, and what emanates as our values that may be likened by our dear tourists. Kaugnay nito, isang training sa Filipino Brand of Service Excellence o FBSE ang isinagawa sa pagtutulungan ng City Tourism Office, Arts, Culture and Tourism Council ng San Fernando, Pampanga at Department of Tourism Region 3 nitong Lunes, March 20. Aktibong nakibahagi ang humigit kumulang 30 tourism-related establishments sa City of San Fernando sa nasabing programa. Magandang venue nito para sa amin dahil isa kami sa mga tourism stakeholders kung saan frontliners din kami within regard sa travel because we are a travel agency. So itong mga kamukha nito is kami na din yung parang binabaon din namin itong seminar and training na to para may showcase sa mga clients, sa mga travelers. Kasi dahil talagang isa ito sa mga naging buhay ng isang lugar kung saan ang tourism industry. So napakalaking impact nito para sa amin sa travel agency. Napakalaking tulong para sa atin kasi lalo na kaming nasa travel and tours, yung serbisyo na maibibigay namin aside from expectation nila na malampasan namin. Kasi knowing your product and how do you handle your clients, mas naiiwan sa kanila yon yung kanilang experience and yung personal touch mo sa kanila. Very important tong ating seminar ngayon. Sa pamamagitan ng FBSE program, inaasahang mapataas ang tourism revenue na makatutulong sa komunidad, rehiyon at sa buong bansa. Batay sa datos ng DOT, umabot sa 208 billion pesos ang kita ng tourism industry noong 2022. Taong 2013 nang simula ng DOT ang pagbuo sa konsepto ng FBSE. Ito ay gumugol umano ng maraming oras upang maayos ang maging implementasyon nito. So, itong programang ito ay hindi lang parang madali ang na-conceptualize. In fact, this has been conceptualized, if I'm not mistaken, a decade ago. And there were a lot of consultations that were done. In fact, in the earlier times, when I was still a tourism officer, I was part of the conception as an expert who could probably share for what it is about the Filipino welcoming that makes it more appealing to our dear tourists. 100,000 tourism stakeholders umano ang target na maabot ng programa ng DOT. 6,250 sa mga ito ay manggagaling sa Central Luzon. We are really humbled because it's only March and we were able to train approximately 2,500 tourism stakeholders. Nauna nang naghatid ng free FBSE training ang DOT sa Clark International Airport sa ilang bahagi ng mga probinsya sa rehiyon at maging sa mga paaralan. I would really want to take this opportunity to invite all of the tourism sectors, lahat po ng pwedeng sumali because take advantage of this because this is a free program sponsored by the Department of Tourism. Makakatulong po ito para sa ating lahat, hindi lang po sa inyong organization, kung hindi para po sa ating probinsya, sa ating komunidad at of course sa ating bansang Pilipinas. Maraming salamat po at ingat po kayo. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatakdang magtayo ng isang waste-to-energy facility ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC bilang bahagi po ng kanilang Integrated Solid Waste Management Plan. Ang nasabing korporasyon ang namamahala sa Kalangitan Sanitary Landfill sa lalawigan ng Tarlac. Nasa 100 ektarya ang lupang sakop ng 25-year lease contract ng MCWMC.
Ngayong taon, ang ika-20 anibersaryo ng korporasyon at malapit na ring magtapos ang kanilang kontrata. Sa kabila nito, may development plan na raw na nakahanda ang MCWMC kung saan isa sa kanilang major projects ang pagtatayo ng waste-to-energy facility. Sa pasilidad na ito, magpoproduce ng elektrisidad mula sa basura ang korporasyon. Maari umano nitong matugunan ang pangangailangan sa kuryente ng Clark Freeport at kung kakayanin ay maging ng Subic Freeport. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Umulat umaraw ay hindi na nawala ang mataas na tubig sa ilang bahagi ng San Gabriel sa bayan po ng Macabebe, Pampanga. Tinatambakan na lamang umano ng mga residente ang kanilang bahay upang hindi mahabol ng tubig. Sa kabila nito,
Hindi raw nawawala ang peligro sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Silipin natin ang kanilang kalagayan sa unang bahagi ng CLTV 36 Special Report, kaugnay po ng paglubog ng lupa o land subsidence. Sa ulat ni Jenna Lumbang, Parungaw. Napapaisip ka ba kung bakit tila may mga lugar na umulat umaraw ay lubog sa tubig kahit hindi naman katubigan ang kinatitirikan ng kanilang mga bahay? May napapansin ka bang matataas na lugar na tila bumababa ang lokasyon kaya madaling mapasok ng tubig? Ang senaryong ito ang tinatawag na land subsidence o unti-unting pagbaba ng lupa. Kapatagan ang pinaka-ideal na lugar para sa agrikultura. Ang mataas na lokasyon ang madalas na pinagtatayuan ng mga bahay at establisimento. Ngunit paano kung pagkatapos mong mangarap ng isang maaliwalas na bakuran ay di mo na namamalayan na unti-unti na palang lumulubog ang kinatatayuan ng iyong bahay? Pagbungad pa lamang papasok sa Barangay San Gabriel sa Macabebe, Pampanga, ito na ang sasalubong sayo. Umulat umaraw, ganito na umano ang lagay ng kalsada sa barangay lalo na kung high tide. Ngunit kung pasakit ito sa mga motorista at biyahero, doble raw ang pasanin ng mga residente. Iba't iba ang kanilang kwento, ngunit iisa ang mukha. Ito ang mukha ng pamumuhay sa gitna ng lupang palubog ng palubog ng palubog. Si Mang Larry na 70 taong gulang na, dito na raw siya isinilang at tumanda, kaya't saksi siya kung paanong ang dating kapatagan ay naging tila ilog na lamang. Mandaan ako rito sa lugar na ito. Noon, puro saging yan. May mga mais dyan. Ang kanilang bahay, ilang beses na raw pinatambakan para lamang hindi mahabol ng tubig. Kasi naisip ko, mas may mata kung hollow blocks na lang, makakatipid pa ako. Kasi pag pinakontrata ko, halimbawa, 2,000 pirasong hollow block, o tigpipiso, 2,000 rin ang ako. Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa hollow blocks na lang, ako. Saka mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumagli pa yung tubig, kahit wala pang flooring, baka pwede makapaglakad-lakad dito. Higit 30 taon na ang nakararaan ng makarating naman ng San Gabriel si Mang Ronnie. Malawak na bukid raw ang kanyang dinatnan na lugar. Malayo, sa tubig na ngayon ay araw-araw niyang abot tanaw. Nung bago ako rito, hindi pa naman po lumulubog dito. Kaya lang, umpisa lang. Marami pa nga ditong palaya noon. Marami. Yung pumutok yung pinatubo, umpisa po noon, lumubog na. Tapos, taon-taon, lumalaki yung tubig. Patibay na lamang daw ng loob ang paninirahan sa lumulubog na bahaging ito ng barangay. Saksi sa kanilang pagtitiis ang mga gumuguhong lupang pilapil. Sumasabay sa kanilang impit na daing ang langit-ngit ng kahoy na tulay. Ang pinakamahalaga nilang pag-aari, ang mga bangka. O yan, ito na yung mode of transportation ng mga tao dito sa San Gabriel, Macabebe. No, gusto nating maranasan, no? Naku, nakakatakot. Kung gaano katapang talaga yung mga tao dito para suungin tong mataas na tubig para lamang makabiyahe, no? Para mapuntahan yung kanilang destinasyon. Ayan.
Ganito po ba talaga ang sitwasyon taon-taon? Di po ba kayo natatakot? Sanay na po kami eh. Wala kaming magawa, kahit matakot man kami, wala rin kami magawa. Lakas na ng loob. Ibig niyo pong sabihin, kuya, yung mga bata ganito po kapag pumapasok. Bilang mga magulang, hindi po ba kayo natatakot? Kasi alam naman po natin, lalo na kapag umuulan, parang napakahirap yata nakasakay kayo ng ganito. Hindi, inaatid naman namin. Minsan talaga pag sobrang mahangin, hindi muna namin inaatid. Kaya nga sabi ko kasi tinuturuan namin silang maglangoy. Ngunit ang panganib na kanilang kinakaharap ay hindi lamang ang tubig. Minsan nga nakikita na namin yan, kaya minsan sabi ko nga na dapat solar na lang sa amin kasi nga yung mga ilaw dito sa poste, kasi nga pag dumikit kami dyan, minsan may gas-gas yan, baka may mamatay sa amin. Kaya minsan umiingat na lang kami. Natatanggal, oh. Oh. So, paano to? Tanging ang tulay na ito ang nagdudugtong sa bahay ni Aling Carmen upang makatawid. Ngunit ang nakaambang peligro, nasa kanyang 3 maliliit na mga apo. Natatakot din. May mga time na dati yung mga anak ko may nahulog na rin dyan eh. Kaya lagi lang mag-pray kasi para safe ka lagi. Ganon, tsaka mag-iingat. Yung pong apo ninyo, napansin ko, hindi po, nakakadaan po ba sila dyan? Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, ganon. Mahirap kapag nangyari, mawalan ka, isang beses lang yun di ba? Okay, kasama ko si Tita Carmen, no? Ito yung kwento niya. Kaya pala itong tabla na to ay ditanggal, medyo nakakatakot siyang daanan. Kasi may mga bangka na dumadaan dito. Kailangan na natatanggal siya para makadaan sila ng maayos. Kaya yun ang iniisip ko kanina, nung dumadaan ako, parang medyo naiipan ako. Sabi ko, ba't kaya hindi permanent ito? So ganun pala, may mga bangka na dito dumadaan. Yan yung purpose niya. Sa bahay na ito nakatira si Eddie kasama ang kanyang asawa at anak. Kahit may tubig, dito niya itinayo ang kanilang bahay dahil walang ibang malulugaran. Binubuhay niya ang pamilya sa pamamagitan ng pangingisda. Ito okay lang naman, sanay na kami. Kasi lahat kasi kami ganyan sa gilid, mga ganyan. Opo, pero mahirap po ba? Mahirap pag tag-ulan, taglubog. Lulubog kasi yung ilalim namin, lumilipad lang kami sa taas. Taingan ako nahulog, dyan, pati doon sa kabila. Anong ginawa ninyo? Wala, talon na agad, kinuha namin agad. Mababaw lang naman din yan. Hanggang dito lang. Pero natatakot pa rin kayo para sa kaligtasan? Kung sakali may pera, lilipat na lang kami sa iba. Yung mas maayos. Yung hindi doon din nilulubog. Mas maganda na yun. Kung meron, kung may pera talaga. Pero kung wala, magtiis kami dito. May mga residenteng mahaba ang PC para sa pagtitiis sa kanilang sitwasyon. Ngunit marami na rin ang isinuko ang kanilang tahanan sa tubig. Ang dating matayog na mga puno, ngayon ay tila kalansay na nakatanod sa malawak na tubig na dati ay berdeng kapatagan. Mapapansin din sa lugar na ito, yung may mga ganyan, mga posting, tila mga posting nakatayo sa gitna ng tubig. At napag-alaman natin mula sa mga residente na dati pa lang may mga nakatayong bahay dyan. Ngunit dahil sa ganitong sitwasyon, napilitan na rin silang umalis at lumipat ng lugar. Para po sa mga nagnanais na magtatag ng korporasyon at iba pang malalaking negosyo sa bansa,
no, ang securities ay may babala po ang Securities and Exchange Commission o SEC na huwag magtangkang peke ng mga dokumentong isusumite sa kanilang tanggapan. Kamakailan lamang ay kinasuhan ng SEC ang mga miyembro at opisyal ng Phil 86 Guru Nanak Lending and Trading Corporation matapos po itong magpasa ng mga falsipikadong dokumento sa ahensya. Napatunayang guilty beyond reasonable doubt sa kasong falsification of documents by private individuals ang siyam na inakusahan ng SEC na ngayon ay nahaharap sa mahigit 6 na taong pagkakakulong at bawat isa po sa kanila ay magmumulta ng 100,000 piso. Isinampa ng ahensya ang nasabing kasong kriminal laban sa mga akusado matapos mapag-alamang peke ang mga bank certificate na isinumite ng Phil 86 na dapat sana'y magdedeklara ng 1 milyong pisong kapital na binayaran ng nasabing kumpanya bilang pagtalima sa Republic Act No. 9474 o ang Lending Company Regulation Act. Samantala, 74 na individual na ang napatunayan ng SEC na lumabag sa LCRA. Noong 2021, nagsampa ang komisyon ng kaso sa mga opisyal ng Nara Shidu 55 at ex-CEE 789 Lending and Trading Incorporated dahil po sa kaparehas na violation. 2,084 na primary registration at 39 secondary license ng mga lending company na ang kanilang binawi dahil po sa iba't ibang uri ng paglabag sa SEC rules and regulations. Sa kasalukuyan, inuusig ng SEC sa korte ang 56 na kaso ng violation ng Republic Act No. 8799 o ang Securities Regulation Code kung saan sangkot ang 375 na individual at 3 pang kaso kaugnay ng paglabag naman sa Revised Penal Code. Sa ibang balita, isang groundbreaking ceremony ang isinagawa ng Pilipinas at United States para sa runway rehabilitation project ng Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga nitong Lunes, March 20. Dumalo sa aktibidad sina Department of National Defense OIC Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. at U.S. Air Force Secretary Frank Kendall III. Present din ang key officials ng U.S. Air Force at U.S. Embassy. Kinatawa ng Armed Forces of the Philippines o AFP, ilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Pampanga at iba pang stakeholders. Sakop ng rehabilitasyon ang pag-aspalto ng runway at runway overruns. Layon po na nasabing upgrade na masiguro ang mas ligtas na take-off at landing ng aircrafts at iba pang operasyon sa himpilan ng eroplano. Ayon kay Philippine Air Force Acting Commanding General Major General Ramon Giang, gagamitin ang pasilidad hindi lamang para sa modernisasyon ng kapasidad para sa territorial defense, kundi upang maisulong ang ugnayan ng US at epektibong makatugon sa mga isyong panseguridad sa rehiyon. Kabilang ang Cesar Basa Air Base sa 4 na karagdagang base na gagamitin po sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Isang serye ng military exercises sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sinermonan ni Senator Raffy Tulfo at Senator Sherwin Gatchalian ang Energy Regulatory Commission at Department of Energy matapos ang nangyaring dagdag singil sa kuryente ng SFLAPCO. Ayon sa mga mambabatas, hindi raw naproteksyonan ng dalawang ahensya ang kapakanan ng mga consumer. Narito ang report ni Jana Lumbang, Parungaw. Tila nasa hot seat ang mga kinatawan ng Energy Regulatory Commission o ERC at ang Department of Energy o DOE sa isinagawang public hearing ng Senate Committee on Energy ukol sa nangyaring dagdag singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Corporation o SPLAPCO nitong Lunes, March 20. Napag-alaman kasi sa pagdinig na mayroong higit 20 distribution utilities kagaya ng SFLAPCO ang di umano'y nag-ooperate kahit hindi pa aprobado ng ERC ang kanilang Power Supply Agreement o PSA. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, Vice Chairperson ng Senate Committee on Energy, dapat hindi ito nakalalampas sa ERC dahil mayroong uniform reportorial requirement o dapat nag-uulat sila buwan-buwan. But now you're saying there are DUs like this in our country. So paano nakalusot to sa inyo? Yun po yung binabanggit po namin kanina that we need to strengthen our monitoring system, Your Honor. Mr. Chairman doesn't say good things about our regulator. Our regulator is supposed to protect our consumers. But if you're saying that DUs are operating without approved PSAs, without any concern in regard to regulations, then how can we be confident with our own regulator? You're supposed to protect us. Uminit naman ang ulo ni Senator Raffy Tulfo, Chairperson ng Committee on Energy, nang madiskubre na 10 taon umano na nag-operate ang SFLAPCO ng walang ERC-approved contract at sa haba ng panahong ito ay walang naging aksyon ang ahensya. Delayed ang monitoring. Explain ang delayed ang monitoring. 10 years delayed? Wow! Maintindihan ko siguro 1 year. Snail mail, nagpabalik-balik, 1 year, 2 years, medyo nakaalarma na. Pero 10 years, sana B. Ano yan? Taga-ibang planeta kayo, mga taga-ERC? Na hindi nyo naintindihan yung patakaran sa Earth? Binusisi din ni Senator Gatchalian ang pagbibigay ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA ng Department of Energy sa SFLAPCO. Ito raw ang nagbigay ng Certificate of Exemption sa kanila upang magpatupad ng mas mataas na presyo na hindi dumadaan sa ERC. May dalawang kadahilanan para makakuha ng EPSA ang isang distribution utility: ang force majeure o mga hindi inaasahan at hindi kontroladong pangyayari at ang individual filing. Sa kaso ng SFLAPCO, individual filing ang inaprobahan ng DOE dahil natapos na umano ang kontrata nito sa dating power supplier, kaya't kung hindi makapapasok sa panibagong kontrata ay mawawalan daw ng kuryente sa syudad. The situation ngayon, kayo yung na-force majeure, hindi sila eh. Kayo yung na-force majeure. That's why you created a different reason to give them the certificate of exemption. No? Because force majeure kayo. If you don't give it to them, magpa-brown out doon. Pinare-review din ng senador ang polisiya ng Department of Energy kaugnay ng pagpayag nila ng indirect membership sa mga distribution utilities sa Wholesale Electricity Stock Market o WESM, gaya ng naging estado ng SFLAPCO at kamakailan lamang sila naging miyembro. Ito umano ang nagagamit ng distribution utilities para manghingi ng emergency power at certificate of exemption sa pagbabago ng kanilang power rate. For example, I'm a DU and I remain indirect. And then I will push my contracts until the very end and ask for a certificate of exemption. It can be a loophole. So let's review that policy. Inatasan naman ni Senator Tulfo ang ERC, DOE, SFLAPCO at iba pang dawit sa issue na mag-usap-usap kung paano mareresolba ito sa lalong madaling panahon. Mag-usap po kayo dahil lahat kayo may problema rito. ERC may problema dahil mabagal, nalusutan kayo, tumakbo sa ERC, tumakbo sa DOE. DOE pinagbigyan yung emergency na tinatawag power supply na hindi dapat. Ako si Jana Lumbang, Parungaw, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to.
Nanindigan ang San Fernando Electric Light and Power Company of Spalapco na hindi raw napunta sa kanila ang sobrang singil na 654 million pesos na ipinababalik ng Energy Regulatory Commission sa mga consumer. Pass-through charges daw ito kung saan sila lamang ang nangolekta at ipinasa rin ito sa power supplier, system operator at iba pa. Nagbabalik si Jan Lumbang Parungaw para sa detalye. Nagpaliwanag ang San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFALAPCO sa Senate Committee on Energy na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo kaugnay ng 654 million pesos na siningil umano nila sa mga consumer nitong nakalipas na 10 taon. Kasama ang usapin ng refund sa mga siniyas at sa public hearing ng Senado nitong Lunes, March 20. Matatandaan ay ikatatlo ng Marso nang lumabas ang kautusan ng Energy Regulatory Commission o ERC na nag-aatas sa kanila na isauli ito sa mga consumer. Ayon kay Jose Babes Lazatin, ang Senior Vice President at General Manager ng SFALAPCO, walang napunta sa kanila sa daang milyong ito dahil collector lamang umano sila ng power supplier, system operator at para sa iba pang mga bayarin. Yung pong charges po na po namin, hindi po kami ang sumingil po. Ito po ay sinigil sa amin ng mga generator at po ng market. Kaya paano po kasi, ito po ay inherent cost po sa pagtatransact po ng business po, ng negosyo po sa ano. Kaya po, wala man po napunta sa amin sa SFALAPCO, sa yung 650 million na yon. Kami lang po nagkolekta noon at binayad din po namin sa generator at sa market po sa WSM. Hindi po kami nagbenepisyo ni isang 5 po doon sa ano po. Kami lang po ang nagkolekta para sa kanila. Sinabi ng SFALAPCO na batid ng ERC na ang lahat ng siningil nila maliban sa distribution charges ay ipinapasa lamang sa kanila, kaya't isasama raw nila ito sa kanilang isusumiting motion for reconsideration. Meron po mga expenses na tawag po na pass-through. Ito po ay rini-recognize po ng policy ninyo na lahat po nito ay considered pass-through charges. Kaya po yun po ang tinatanong namin, bakit po nagkaganon, porket po hindi na-approve yun sa amin na kontrata, hindi po ninyo inallow sa amin na maging pass-through po yun. Batay sa ERC Resolution Number 14 Series of 2022, ang pass-through cost ay ang lahat ng kinokolekta ng distribution utilities maliban sa distribution charges. Ibig sabihin, ito raw ay ibinabayad ng consumer sa generation cost o sa power supplier, transmission charge, maging ang mga buwis at iba pang universal charges na sinusumite naman sa gobyerno. Sa prinsipyo ng pass-through, hindi raw dapat magkaroon ng kita o malugi ang distribution utilities gaya ng SFALAPCO. Ipinaliwanag naman ni Engineer Alvin Jones, ang Chief Energy Regulation Officer ng ERC, ang patakaran kaugnay ng pag-ooperate kahit hindi aprobado ng kanilang tanggapan ang kontrata, bagay na ginawa ng SFALAPCO. Under the regulation po ni ERC, kapag ka po yung mga power supply agreement wala pong approval galing sa commission, nalilimit po yung pagcha-charge ng nararapat na DU na ipasa doon sa kanyang mga consumer sa tinatawag nga po na NPC time of use rates. So doon po sa naging decision po ng commission sa show cause order, so napag-alaman nga po na hindi po naayon yung mga ipinasa ng SFALAPCO sa kanyang mga consumers. Dahil lumabas na pass-through charges ang mga ito, tinanong ni Senator Tulfo ang ERC kung pwedeng ang power supplier ng SFALAPCO na AP Renewable Incorporated ang magbigay ng refund. Ito ang tugon ng komisyon. Your Honors, we'll consider po impeding na rin po si API sa mismo admin case po ni SFALAPCO. We will submit it po sa commission for the resolution. Dumipensa naman ang APRI na wala rin daw napunta sa kanila na 654 million pesos dahil ibinayad rin daw nila ito sa Wholesale Electricity Stock Market o WESM. Panahon po kasi na iyon, ang SFALAPCO po ay indirect WESM member. Ang APRI po ang direct WESM member. So yung transaction po ng SFALAPCO ay dumadaan po sa APRI, particular rin sa mga nominasyon po nila.
So ito po ay may karampatang bayad po. Since hindi po sila member, kami po ang nagbayad sa merkado po. So kumbaga, yung pera po na sinasabi po natin, 654 million po, wala po sa amin yun. Ibinayad din po namin yun sa market. Napag-alaman sa Senate hearing na kung irerespeto ng SFALAPCO ang kautusan ng ERC ay nasa 8 hanggang 10 piso kada kilowatt hour ang dapat na mai-refund sa mga consumer at ito ay magre-reflect sa kanilang April bill. Ngunit ayon sa SFALAPCO, sila ay magpapasa ng motion for reconsideration sa ERC. Kung sakali hindi sila panigan ng komisyon at maging final and executory ang refund order, may option pa rin umano ang Power Distribution Company na iakyat ito hanggang sa Supreme Court. Para kay Senator Tulfo, ang mangyayaring ito ay isang uri ng delaying tactic. At itong ERC mabagal, baka magkakaroon ng resolusyon doon sa motion for reconsideration, baka 2025 na. At ngayon, pagka 2025, akit sa korte, kung hindi favorable sa inyo, hanggang sa Supreme Court, and then by that time, baka patay na tayong lahat sa kanilang magkaroon desisyon. Nagkakaroon delaying tactics dito. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. At yan ang mga balita ang nakalap ng ating news team. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Maraming salamat po.